na mamasyal sa lunitan. Didn't even get to cross. Yo, what's up? So, ito yung part 2 ng ito yung part 2 ng GoPro testing natin. We don't have to do anything. The scent of skin. So ito yung part 2 ng testing sa ating GoPro Hero 7. So ito yung una kasi kinapos ng memory memory card dahil 32 gigabyte lang yung ating ginamit. So ito, nag-upgrade tayo sa 128. So ito yung setup niya.
So nandito pala ako sa may lower Bugbutan. Bali iikot lang tayo. Kakanan tayo. Yun. Yun. Bali sabay natin uli yung testing sa ating nabiling mic adapter. So kailangan din natin testingin yung mga settings kasi yung unang settings hindi gumana sa cellphone ko kasi ang ginagawa ko sa cellphone lang ako nag-i-edit. So ito may clearing. Shoutout sa inyo mga lods. Overtake tayo. So yun mga lods, bali mamaya itetest din natin yung setup ng resolution at saka ISO ng GoPro sa gabi. Silipin natin yung mga adjustment at kung gagana sa ating mobile phone, I mean sa Android phone, sa ating gagawing pag-edit. Paano mamasyal sa lunita. So mga lods, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pakiclick na lang ang subscribe button, then click na rin yung notification bell para updated din kayo pag may bago akong mga upload na videos. So wag rin kalimutan mag-like and comment na lang kung anong mga advice or suggestion para sa ating GoPro suggestion setting, kasi first time kong nagka GoPro. Actually pangatlong sports camera ko na to mga lods. Bali ito yung dalawa. Yun. Yung ito, bali ano ko pa to, 2018 pa ako nag-start gumamit ng sports camera na nakaatat sa helmet. Ginagamit ko yun para sa security purpose, lalo na sa kalsada. So hanggang dito na lang muna at hanggang sa muli. Your sunshine